Ay, wala pa tao. Walang tao. Hoy! Saan na kayo? Ha? Ele. Andito kami ngayon sa... Wala pang nanonood. Ayan, may nag-like na isa. Hello. Ayan. Inaantay nga namin si ano ngayon, si Sagap TV. Ayan, oh. Salamat sa patamsak. Ayan. Ano sabi? Haha daw, sabi, shout out Geraldine Prado sa downloads. Andito. Andito pa kami sa Naga. Baka mahuli ka ng pulis. Ay, mahuli. May- Mahuli kami na. mahuli. Ayan, dumaan muna kami sa ano. Shout out sa 53 million viewers. Oh, may 53. 53 million. Ayan, Kuya Bal, papunta na kami dyan. Hinatayin na lang namin si Sagap TV. TV pala, no? Sagap TV. Ayan. Sagap TV ba? Sagap TV. Shout out po si Sir Gilas. Yan. Saan kasi ano? Seryoso si si Bebang, oh. Yan. Pupunta po kami ngayon kay Kuya Bal, nagpapatigil muna kami ng ulan. Ayan, ang daming lakas ng ulan. Ila po, Rosita Dayaw, Mega Love, shout out. Nagkasama. Bailey. Sino na nag-comment? Ang dami yan, Si ang saya ninyo dyan, Joker talaga si Nathan Cute. Yeah. Ilan po sa inyo? May tugtog kasi. Ha? Ano? Sabi, kawawang cowboy? Kawawang cowboy. Ayan. Andito ako ngayon sa dati kong pinagtatrabuhan. Ayan, na-miss ko siya. Ayan, mga tsinelas. Ito si Jeb, busy. Ayan. Hello. Hello, Jebs. Yung kawawang cowboy. Ayan, mga ilang oras na lang ay pupunta na kami sa magora na kami ni Cute Nathan. Ayan, Ayan. Si Biboy siya ngayon. Masayaw kami ng Kalingap Dance. Shout out kay Jay Gibera. Wala pong blue. Hello po Angelo Baldo. Shout out. Kawawang cowboy. Hello. Hello mga manay. Shout out kay Mary Grace Sinatan. Iniwan mo na naman si Bebang. Si Bebang daw. Andito sa loob sa box. Ayun, nandito na po si Bebang, oh. Sa loob ng box. Ayan, kinulong na naman niya si Bebang nasa loob ng box. Ayan, oh. Cowboy. I like Kuya. Ay, nasa'yo muna si P-Boy. Shout out Ate B. Isang palaboy. Mga Kalinga partner sa Daet. Papunta na kami. Wawang cowboy. Walang patungan dito. Hindi naman nakakaya sumayaw dito kasi. Hindi naman. Wala naman. Yan, masayaw kami. Parang pula sila nilagyan ng... Wala tugtog.
Parang bulati si Kalampitos na linagyan ng asin. Ulit. Salamat. Shout out! 92 million viewers! Okay lang, walang copyright. Shout out Victoria Villa. Sweet Charles, shout out. Seryoso si ano, si Bebang, seryoso. May ka-chat. Shout out. 94 million viewers. Init. Shout out Gloria Dillo. Hello. Shout out Caroline Paule. Mega love shout out. Arlina Bohoys. Oh, nandito yung Pili Nuts. May pasalubong kami. Oh, sabi ni Sagap TV, nasa sentro na daw siya. Sagap TV. Hindi namin dito. Pili Nuts, bili na kayo, Pili Nuts. 100 pesos lang. Pili Nuts. Pampasalubong, ayan o. Ayan, Pili Nuts. Ayan. Shout out 126 million viewers. Shout out po Elizabeth, nakamahal. Ay, nakamura. Shout out po. Si Pedro Cardano, shout out. Sakto may doon si Joey the Great. Humanda ka, Joey the Great. Malapit na kami. Habang inintay po namin si Sagap TV, nag-live muna po kami. Kuya Bal, abo ko mag-watch, nainggit lamang ako sa Pili Nuts. Shoutout Bibang B-Boy. Mr. DJ Electronics, shoutout. Balik ko talaga. Ingat po kayo dyan, B-Boy and Kalampitos. Salamat po, Inday Kelly. Ayan. Shoutout po kay DT Shulin. Pa-shoutout, Netan Cute. Netan Cute. Wala ako, basta ako nagsasayaw. No, Netan, shoutout. Kung kailan umuwi na sila. JM, shoutout. Habang nagpapahinto po kami ng ulan, masayaw mo kami. Ang lakas ng ulan, no? Ayan, malakas ng ulan, mga kalingap. Ayan, no? Ayan. Ipapasyal ko kayo sa sentro ng Naga.
Kasama si si Nathan Cute. Nathan Cute. Yes. Nathan Cute in the house. Angel Balto, sarap manood ng live kayo na sigurado red. Manggugulo kami doon ayun. With Oreo. Create your own. Oh. Visit our Facebook page. Shout out sa 147 million viewers. Baby Jumbo Ribbon. Hello. Ilalabas na daw niya si Bebang ni B-Boy kasama na doon lang sa nasa Yubak lang si Bebang. Ay sana pala, ano pangalan nito? Yubak. Oh, Yubak na, Yubak. Ni Yubak. 161 million viewers. Shout out Junski TV sa inyo mga lods. Merry Grace and then punta po kayo dito para makakuha ng pili. Ronnie Reyes. Salamat po, salamat. Dinsitio, B-Boy, iniwan mo si Bebang. Nandito po si Bebang, hindi po namin iniwan. Nandito po sa Yubak. Ang sunod po namin papatugtugin yung yung Pigrolak. Pigrolak po. Abangan nyo. Ito. Hello po. Habang bata pa, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan. Ang pundasyon sa tamang paglaki. Hello, shout out, Big Red. Premium Hog Starter Feeds. Siksik sa micro builders para lumaking malaman, mabigat at hindi sakit. Dahil minsan lang sila Shout out 165 million viewers. Ang starter stage na sila, Ayan. Figurang Premium Hog Starter Feeds. Ano ba yung baboy? Ginawa mong baboy? sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan. Ang pundasyon sa tamang paglaki. May- Figurang Premium May Hog Starter kakilala po si Siksik ito. sa micro builders para lumaking Si Jen. malaman, mabigat at hindi sakit din. Dahil minsan lang sila bata. Ang starter stage na sila, Ay, nakaloy. Figurang Hello po Premium sa inyo lahat. Basta kami nag-diet. Habang bata pa, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan. Ang pundasyon sa tamang paglaki, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds. Siksik sa micro builders para lumaking palaman, mabigat at hindi sakit din. Dahil ni Ayan, dumating na sa Sagap. Dumating na sa Sagap TV. Oo, kanina pa. 173 million viewers Sagap TV. Hello. lagi mo nakalawa, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Alintana ang pagod at hirap sa pagkalinis sa tuwa. Sinulad ang yan ay napapahinda. Shout out 169 million viewers. Eric Lane Figura. Shout out po. Sa
Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo. Kuya Pa Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rap Matubang, Kalingap Jason, Papa Franz, Daddy Philip, Brother Paz, Engineer Rato, Kalingap Edo, Kalingap Erta, Super Makakaandoy, Kalingap Agol, Kalingap Habong, Kalingap Hussein. Yeah, yeah. Ulit. Mo lang, Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap, ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Bal, gawin ang adikain pinapangarap. Ang paghihilan ng Diyos naway laging sumainyo. Shout out 177 million. Marubis, shout out. Pagpalain kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahapagi. Pati mga kalingap supporters, OFW mga subscribers, huwag mo nang intindihin pa kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapus. Salamat po sa nagpalipad. Sayaan at ligaya sa bawat puso ang nadama. Salamat po sa nagpagulay. Isa pa. Hello, shoutout po. 187 million viewers. Team Kalingap dance. Papunta po kami. Ma'am Rita Dischioso. Nagpapatila lang kami ng ulan. Shoutout po. Ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Joseph Manaw ba? Shoutout. Ang pagod at hirap sa pagkalipas sa buwan, si Lola Damian ay napapainda. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo. Kuya Pa Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rap Matubang, Kalingap Jason, Papa Franz, Daddy Philip, Brother Paz, Engineer Rato, Kalingap Edo, Kalingap Berta, Super Makakaandoy, Kalingap Agol, Kalingap Kalingap Hussein. Yeah, yeah. Ang paglingap nyo sa mahihirap, ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Bal, gawin ang adikain pinapangarap. Ang paghihilan ng Diyos Salamat po sa nagpalipad. sumainyo. Salamat po sa mga nanood. Medyo Malaking kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahapagi.
Salamat po sa lahat ng Kalingap supporters. Salamat po. Medyo napagod si Bebang. Lods Maria Austria, salamat. At shoutout Junski TV. Tatalo na ako sa bangin. Pag nakita kami ng bangin sa sa dait. Kaya pa, shoutout Kalingap Rap. Bye-bye po. Medyo wala na po yung ulan, babiyahin na po kami. Salamat po sa panonood. Medyo ba yan? Ay, ayan, gusto pa sumayaw ni Bebang. Shout out po Cyrus May, Lenny Oshi, shout out. Nagpalipat 250. Salamat Maria Austria. Mag-shout out. Tumutulong sa kapwa. Pwede na. Si Lola Damian ay napapainda. Nagpalipad na naman. Salamat po sa nagpalipad ng $5. Sylvia Lumeda, salamat po, shout out. Mega love shout out po sa 204 million viewers. Salamat po, maraming salamat po. Ay, wag kayong manood. Wag kayong manood dito sa live ni Kalampitos. Wag po kayo manood kay Netan. Shout out po Belinda Adam Manuel, Estrella, Ellen May Libarde, mega love shout out po. John Baitik, salamat. Mega love shout out 202 million viewers. Wag kayong maniwala diyan kay Kalampitos. Wag kayong maniwala diyan kay Kalampitos. Wag kayong manood. Cruz 4 TV para Reebok noy. Maghihindi na kamo. Malakas pa ang uran, malakas pa. Uy, Bebang nahinggit na naman. Bebang nahinggit. Okay, yung poverty porn, poverty porn, paalam pansamantala. Shout out Attorney Bongoton, paalam pansamantala. Huwag kayo maniwala doon. Huwag kayo maniwala sa mga pinagsasabi nito. Nalipatan ng gutom yan. Kasi ang oras na, hindi pa kumakain. Maniwala kayo dyan. Paalam! Paalam na! Yo, salamat po sa lahat ng mga Kalingap supporters natin dyan na talaga namang walang sawang sumusuporta sa Kalingap team. Lalong-lalo na po kay Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Rab, at sa mga official Kalingap partners, maraming salamat po. At kami po ay sasanib muna sa akin si Atty. Bungoton. Paalam pansamantala. Bye-bye po. Bye-bye. Salamat po sa mga nanonood. Babiyahin na po kami papuntang Dait. Kasama si Bebang. Ay, si B-Boy. Si Bebang po ay nakasilid dun sa Sa box. Yan. Salamat po. Bye-bye. Hanggang sa muli. Paalam. Paano pa ito? Paalam pansamantala. Lagi na naghanap sa kapwa.